Wala pa na nagpa-file eh. Ano meron o? Ikaw ako, magpapail ako. Lalabanan ko to. Baka wala na magpa-file. Ba eh, bukas na, sana na magpa-file ulit. Sing pa sa bago. Or Pagkatapos po ma-receive officially, papalakpakan po natin si Congressman. ikaw ba, Director? Balita ako, tatakbo ko ng mayor ah. Oo, official candidate ako. Hindi ko. Liberal Party nga. Wag. Official candidate ako. Yung sabi, Tapos na. Online na. Okay na. Hindi, tsaka na yung... alam mo na. Meron kayong gimmick ah. Ay, yung... Ay. Ano mo na? Aldrin, wala mo na to. Tama-tama, may misa oh. Ano pa ang pipirma mo? Last ko na to dito. Last ko na siyang pag-profile dito as last term. Hello, bye. Ano kaya ako? Hello. Wala pang lumalabas. Pero Wala. meron tayong 2 days. Pakitip nyo nga kung may mag-file. Iyan yung sa akin. Nandiyan telephone ba? Oh, bigyan nyo na lang. Parang... Oh, 500 na. Pati sa DCRH ko ngayon. Sa radyo. Yung official file. Sa'yo ba ito, Bre? Di ba may pinipirmahan yung wala? Ay, may bonus doon tayo kung walang nag-file. Wala na ngayon. Wala akong oras sa Sana walang mag-file. Ayun po, nag-file talaga. Ito, hindi na po. Dati ganun na, may pinipirmahan. Hindi mo ganun mag-file election na. Sama ka lang namin. Tingnan ko lang yung mga topic. Tingnan ko lang. Ito yung mga nag-file yan. Tapos na sila, Dave. Eh. O si Sally nag... Ito po yung turuan ko, yung position, yung office ko. Si Egay nag-file na. Kanina, no? Kasama sila, marami sila. Sino bukal? Tsaka si ano, Si Emilio nag-file. Carolino. Emilio Garcia. Si Mercado. Right. Kasama nga Si sila. Bongtan nag-file kanina. Si Monching. Sa kabila po, Emilio. Tapos na nga si Dave. Nasalubong natin si Dave eh. Ayun na pala yun? Isa pa lang. Nasalubong natin ah. Si Genji nag-file. Tayo ng tayo. Ay, may pipirma. Ito, pipirma. Wala po. Okay na. Wala na Kasi po dati yun. kami Dati pumipirma may- na. Di ba? Wala na. May 7,000. Okay. Yung tatlong bayan. Congressman. Okay, sige. Okay. Ayan, nakatayo. Ikaw, boss. Dapat dito kayo. Kaya na siyang kalapit. Last term. So, sana manalo. Pagtutulong-tulungan po natin, Congressman. Kinakabahan. Mabuti naman ang inyong ginawang trabaho sa first state na Mayor natin. ka na rin mo. Okay! Ako natin! Ating Picture kami, oh. Saan yung ano? Yeah. Alam mo yung at election officer, si Pahuta, si Mr. Pahutan? Wala nung ako'y maging politiko hanggang ngayon, siya pa rin. Ang tagal na ni boss eh. Daw po gusto pakuha ng solo. Ato tayo kay boss. Boss, kay boss. Aba, picture kami ni boss. Wala, dito tayo. For so many years. Yes. Pahal, sumama ka na.
nag-ano, hindi naman tawag. Baka yung kalaban mo yan. Mag-ayos na. Ay, solo. Sige. Mixi pa mo ito. Naka-violet naman. Okay. Very nice. Yung mga kalaban mo. Si Egay, nag-file na si Egay. Oo naman. O sige. Chari. Pwede ka mag-file. Kasi siya yung ipipirmahan. Sa ilo. Alam mo wala yung mga nag-file, hindi na wala. Para mamaya tingin ako kasi para mamaya patuloy na ako sila. Ayos!